Guys, litsun, luto na. Sudah ng pista. Plus guys. Guys, crispy ka guys. Ini may pista. Ginagawa mo. Ya, kalau crispy ka ko. Ini. Litsun kayo. Pagkalit ko lang. Boy lang ta guys. Tawag daslan ba? Boy. Wala. Pansin ko, wala na akong kumain. Crispy kayo. Ito, crispy kayo. Wala.